Ito ang mga kwento sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si Dennis Datu at inakagad pasadahan ang mga rumaratsyadang storyang tampok dito sa Ronda, Probinsya. Ina at 3 anak patay sa sunog. Mga nakapila sa ATM binangga ng pick-up. At bata binawian ng buhay matapos kapitan ng dikya. Tutok lang at sabay-sabay tayo sa ating pagronda probinsya. Una po sa ating pagronda, pero paalala lang po, basyalan po ang storyang ito. Binawian ng buhay ang isang ina at 3 niyang anak sa sunog na naganap sa Santa Maria, Bulacan. Balikan natin ang malagim na istoryang ito sa pagronda ni Jessie Cruzat. Nakakordon ang bahay na ito sa Barangay San Vicente, Santa Maria, Bulacan, kung saan nakatira ang mag-iinang nasawi matapos ang insidente ng sunog. Kwento ng kapitbahay ng mga biktima. Nakita niya pang lumabas ng bahay ang 28 anyos na nanay bago ang pangyayari. May 2 tao po na nagsisigaw na doon na may sunog dito, may sunog. Yun, paglingon ko, umuusok na. Nagtulong-tulong na po silang giniba yung gate. Wala umano sa bahay ang padre de pamilya dahil pumasok sa trabaho sa Batangas. Kwento ng isa sa mga rumisponde, una nilang nakita ang sunog at wala ng buhay na 1 taong gulang na batang lalaki sa higaan. Natagpuan naman nila sa loob ng banyo ang 2 pa nitong kapatid na lalaki, edad 3 at 6 na taong gulang. Narga ko po siya nang habang nasa loob, umiiyak pa po eh. Kasi po naririnig ko pa po yung pintig ng puso niya. Kaya wala na rin po akong magawa. Nadala pa sa ospital ang 2 bata at ang kanilang ina, pero kinalaunan ay binawian din ang buhay. Sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, may nakitang posporo at 2 bote ng paint thinner sa loob ng bahay ng mga biktima. Findings kasi namin dyan, parang yung mismong bata ang nasunog eh. Kumbaga nadamay lang yung higaan niya, parang gano'n. Malakas po yung probability na siyempre nagsindi, hindi naman siya magsisindi na walang open flame. Dito nakita namin na parang secondary lang yung burning ng property, parang yung tao po talaga yung unang sinunog. Ayon sa kapitan ng Barangay San Vicente, madaling araw bago mangyari ang sunog, dumulog sa kanilang tanggapan ang ina ng mga bata para ipablatter ang problema nilang mag-asawa. Paghaharapin po sana namin, pero hindi na nangyari dahil kinabukasan, eto na yung bumungad sa amin na nagkaroon na ng sunog yung personal problem nila. Sinikap ng ABS-CBN News Team na kuna ng pahayag ang padre de pamilya, pero nakiusap siyang hindi na muna magbibigay ng komento kaugnay ng nangyari. Naghain po ng civil case ang pamilya ng mga namatay sa SCTEX Road Crash noong Mayo 1 laban sa pamunuan ng Solid North Incorporated, sa presidente nito at sa driver ng bus. Yan ang Ronda Probinsyang ulat ni Andrea Taguines. Hindi napigilang mapaluha ni Jerry Tuazon ang nag-iisang survivor ng van na nadamay sa karambola sa SCTEX noong May 1 nang maghain ng civil complaint sa Antipolo City Prosecutor's Office laban sa Solid North at driver ng bus na sumalpok sa kanila habang nakapila sa tollgate. Namatay sa insidente ang kanyang asawa, 8 taong gulang na anak, hipag, matatalik na kaibigan at kasamahan sa simbahan. 80 milyong pisong danyos ang hinihingi ng pamilya ng mga biktima. Personal silang sinamahan sa piskal ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon. Hindi katanggap-tanggap itong nangyaring to. So sabi unang na ating Pangulo, alalayan po natin ang mga pamilya hanggang dulo. Hanggat makuha nila yung hostisyang dapat nilang makuha. Sumama rin si Dizon sa paghain ng civil case sa Quezon City Prosecutor's Office ng pamilya ng Philippine Coast Guard personnel at ng kanyang asawa na parehong nasawi rin sa insidente. Nakaligtas pero naulila ang kanilang 2 taong gulang na anak. 50 milyong piso ang hinihinging danyos batay sa dokumentong inihain ng pamilya.
Humaharap din sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide, physical injuries, and damage to property ang bus driver. Nauna nang umaming nakaidlip siya sa biyahe. Binawi na rin ng LTO ang lisensya niya. Nananatili namang suspendido ang operasyon ng Solid North sa buong bansa. Chinek na natin, may mga bases sila na hindi yung pumasa sa roadworthiness test. Sa pagkakaalam ko ay 15 yon, hindi pwedeng bumiyahe yon. Tuloy ang suspension, lalo na doon sa rota, no, na ano. And naghihiring ngayon ang LTFRB. Pero ang sinabi ko kay Chairman Guadis, bilisan. Kasi nga, we need swift action. Sa pool sa CCTV ang pag-araro ng isang pick-up truck sa ilang nakapila sa ATM sa Davao City. Isang pick-up truck din naman ang bumangga sa isang tricycle na ikinasawi ng mag-inang sakay nito sa Davao del Sur. Nahulog naman ang isang wing van truck sa bangin sa Davao de Oro dahil nawalan umano ng kontrol ang driver nito. Balikan natin ang balitang ito sa pagronda ni Hernel Tokmo. Mahaba ang pila sa ATM na ito sa barangay Binugaw, Toril, Davao City. Maya-maya, biglang inararo ng humaharurot na pick-up truck ang tatlong nakapila. Muntik pang tamaan ng isang bata. Tumilapon ang mga biktima dahil sa lakas ng impact. Damay din ang dalawang motorsiklo at laundry shop. Ito nga involved na pick-up driver is alleged niya sir no, is na wala ng brake yung sasakyan niya. But then sa information na nakuha natin sir sa mga witness na nandoon, matulin talaga yung takbo ng kanyang sasakyan sir. Kaya na-lose control siguro siya. Sugatan ang mga biktima pati na rin ang tatlong sakay ng pick-up. Ayon sa pulisya, nagkaareglo naman ang driver ng pick-up at ang mga biktima. Sa Davao del Sur, patay ang mag-ina na sakay ng tricycle matapos bumangga sa kasalubong na pick-up truck sa National Highway ng Barangay Balutakay sa bayan ng Hagonoy. Nagkalat sa daan ang mga bahagi ng tricycle. Sugatan naman ang 7 taong gulang na batang lalaki at driver ng tricycle. Sa CCTV, makikita ang mabilis na takbo ng pick-up. Slide ang D-Max. Sabi ng kapitan ng barangay, madulas ang daan dahil sa ulan at nag-counterflow ang truck kaya nasa lubong nito ang tricycle. Hawak na ng mga pulis ang driver ng pick-up na mahaharap sa reklamong reckless imprudence resulting in multiple homicide and physical injuries. Sa Davao de Oro, nahulog naman sa bangin ang isang wing van truck na may kargang 500 sako ng poultry products sa National Highway ng Barangay Katipunan sa bayan ng Maragusan. Nawalan umano ng kontrol ang truck sa paakyat na bahagi ng kalsada. Sa investigasyon ng pulisya, naaksidente rin ang truck dahil sa madulas na daan. Minor injuries ang tinamo ng driver habang nakatalon mula sa truck ang pahinante nito. At panghuli sa ating balita, patay ang isang bata matapos makapitan ng jellyfish o dikya habang naliligo sa isang beach resort sa Camarines Sur. Yan ang Ronda Probinsyang ulat ni Rafael Busano. Naghihilom na ang mga latay at sugat sa leeg at mukha ng 9 na taong gulang na si Junjun matapos makapitan ng dikya sa pribadong beach resort sa Siruma, Camarines Sur. Pero ang 10 taong gulang niyang pinsan at best friend na si Mark Anthony hindi nakaligtas sa kamandag ng dikya. Ayaw po ako sa kanya pero yan po siya sa net pero natamaan na siya po. Tapos lumapit po siya tapos yakap niya ako. Tapos meron ako nito. Tinanggal ko na po kasi masakit na po yung Tapos sigaw-sigaw na po ako. Kahit mahapdi ang muka, pinasan ni Junjun ang pinsan para maitabi sa baybayin. Naisugod pa sa ospital pero dead on arrival si Mark Anthony dahil nahirapan ng huminga. Sinagot na ng resort owner ang gastos sa burol at pagpapalibing sa bata at ang pagpapagamot ni Junjun. Pero hangad ng pamilya na magkaroon ng regulasyon sa mga resort para hindi na maulit ang pangyayari. Ang hirap din po tanggapin na dahil lang sa pupunta kami para magsaya pero ganun nga po ang nangyari. Dapat po talaga mapapanagot dapat ang mga ganyan na kasi kulang ang nila ang safety ng resort nila Kulang na kulang. Kung kami sir meron lang talagang namin yan kaya wala na po kaming magagawa. Kulang din po kami sa pinansal. Delikado ang jellyfish sting.
Paliwanag ng isang toxicologist, sa pagdikit ng dikya sa tao, dumidikit din sa balat ang stinging cells. Para itong maliliit na karayom na tutusok sa balat at saka maglalabas ng venom o lason sa balat na kalaunay kakalat sa iba-ibang bahagi ng katawan. Parang allergy yung dating. Yan ang pinaka-minor. Pwedeng maapektuhan yung blood. No? Yung mga blood cells natin, natutunaw siya. Pwedeng maapektuhan yung muscles. Pwedeng maapektuhan yung heart. Dagdag ni Dr. Junicio, hindi kakaiba ang mga ganitong insidente sa bansa dahil may mga bahagi talaga ng ating karagatan kung saan sila namumuhay. Paalala ng mga eksperto, hindi kailangang magpanik sa ganitong sitwasyon. Bagkus, kailangan ng mabilis na pagkilos. Yung fairly common that seems to be effective would be anything acidic, vinegar, calamansi. Yan ang dapat na first aid na dala-dala nyo parate pagka nag-beach kayo. Makatutulong din na ilubog ang apektadong bahagi ng katawan sa mainit na tubig. Alamin din kung may dikya sa lalanguyang dagat. At huwag pong bibitiw sa pagsubaybay sa mga kwento sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si Dennis Dato, kapit lamang sa tuloy-tuloy at umaarangkada nating pagronda probinsya. Diyos mabalos, mga kapamilya.